Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadagiti pakastaritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sa pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center. Ito'y Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot-West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di manan nga sumangbahay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito pagkayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbag nga bikat, tinimbag aldaw, na yung pag-auras, karakayaan nyo sa kapada. Please share this program, ka-Nemers, share this program. Katadanan nyo mapagayam, ti pagkasalitaan ni Maricel, ti babae nga nadaan ni ti kalipin nga driver, sweet lover. Anya rin ito pagkasalitaan ni pagayam nga Maricel, padaanan niyo papagayam. Handa ka natin nga ibayagan papagayam, tapos nagasta kat makaanto tayo, intayon na irugi nga iba sa natin pagkasalitaan ni Maricel. Tuloy-tuloyan, manipudrugi, aging ka amalpas. Sagadahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni Maricel, nga daan iti ka live-in partner nga driver, sweet lover. Dear Manong Nemi, Manong Nemi, agnaid kami tinasilsil nga lugar. Aw-away, wano SSS kunada, natay sel. Graduara ako niti high school, Manong Nemi, pa-check ken masigurado kung sanda nga mapagadal iti college. Iti college, Manong Nemi, iti eskwela, college kadada iti kabisera ti probinsya mi. Iti syudad ako nada. Nga mamanulayang di kita agbiyahe nga jeep nga agturong sa jay ka naggapo sa jay iso nga nigadeng ko Manong Nemi ti mapan makigasang gasat sa syudad sumreka at agtrabaho kalpasan na agurnungak sa kunto'y tuloy tagbasa kasta tin pagadak kadatatang kaninanang Manong Nemi alakat na siya at anak ko no agtrabaho ka kit agurnong ka sa kanto agbasa ang pinsama kita para parik na kanyak. Agtrabaho ka, agurnong ka, imbes nga agbasa ka, baka makiasawa ka nga din na oras. Tang, noon ting talagang nga naiurit nga gasat ko, kasan doon mapasamak. Dikit kahit nga asawan, nga no adagaharam tong kang kakit, malipata mong terapap mo agbasa. Sungbatan, ito no kang kata, agasawa kayon, kasta. Nusot na yung kalitang. Ay nanak ko, tayo nada, nga timatlang tao, ti mga aramid ti bukod ng agasat. No talaga nga desidido kang agtrabaho, agurnog ka, nagbasa ka, mapasamak dito, no, talaga interesado ka. Alag, pasensya ka na nak, nakurapay talaeng. Sakit adu kay ngagkakapsat. Tila pagpakasik ka di anak ko, di kagbasa kas pagarikan katagtrabaho ka.
Di mo to kadlip-lipatan ti mangipaw ita. Napya lang nga ada sekdan mi kini tatang mo. Para iti kasapulan mi tinaldaw kadigiti kakabsat mo. Insumlat met nga kinuna kin pagpakaasin ni nanang manunemi kat nagtung edak na. Manong nemi ti pa nag high school ko edi adun di kita agar-arim kanyak. Nga mo bingak pa ko nakmet. Idireta nga pa nagturong ko di syudad manong nemi imay nakintulnod ni Rodel. Kanaradwar ti high school manong nemi intulnod nak iti pagurahin ti jeep nga agturong iti syudad. Madamdama, danto ti jeep. Mauding ang biyahe na ito eh. Maricel. Rodel. Nagsusurkan to ha? Umasang mo ito surat. Nasurat mo doon dananang mo, surat na tungatan. Dam na nagastakit sa ngapukat kami ni Kosyanta. Kaya nagsubali taktumen. Oray ti pa nagsublim. Baka sana ito nagsubli, Rodel. Ano tikit mo masawal? Baka sadyak tulat ng nagnaid. Minton mga sawak mga kaspagarikan, magkasawak. Suratak tulad ang tatang kininanang, tapno umayda. Kaya mo sawal, saan nga sikak yung siyak tagasawa, ha? Tsak tula mo. Urahin ka, Maricel. Urahin ka. Manong nemi imyanak ti terminal ti jeep. Gabuta aw matidagos nga pag sangbayak. Baglagi din handa nga naluko manong nemi. Diletan unik ti jeep tinagturuga. Nga nakasaganan to ang biyahe edi parabahon manong nemi nga agturong sa dyan na salsal nga lugar mi. Nabanag iti istasyon ti radyo manong nemi ti kabigatan na tapno nagpatulungak nga sumunik iti trabaho. Inuwaray dalaang manong nemi no sinot mayat. So mo nagkakatulong mo nanyaman ita. Ay hanggang daw imayan ng alakan niyak manong nemi barito. O ubing ata, iti may isang katawin ng siya. Sikat sumura kakatulong, manang. Wait, sige umikan. Ano trabaho? All around. And duwa ka mga kabsat. Sa dama pa kini mama. Upat lang di Serbiam. Nahamot uling ang takil ti balay nga dalusan. Naling ka nagluto. Nahimas ti luto kang mamanot amok nga putahe, inabraw, adobo, maprito, malingta, di siya lang. Sige may kantak sa rito kayo ito mama. Manong nemi saan ko anausan. Hamad ka din nga narigat ti trabaho manong nemi ngem sa bali ti panagkita kanyak ti amok nga lalaki. Maricel, sir, moto mo? Ag 17 na to, sir. Obing ka pa eh. Ang kumang rumbeng pa lang, trabaho ka. Kung magdada ka ti eskwela, kaya mo tagbasa? Kahit ko, sir, pagbasan ka. Ha? Ikasanong nga rin ti panagtrabaho, sir? Isa pa am ti agreeing. Malpas mo ito amin nga trabaho. Sa kanto ba nagbasa? Iti aldaw, may kanto matagluto. Kalbasan ti pangal daw, yung kanto man nagbasa. Kahit ko, sir. Basta lagi din o. Mait ka kahit ko. Ano, sir? Umay ka na kaduay na ti silat mo itirabi. Ha? Sir, met. Uy, hang mamo ni mamo. Basta ilibat ta. Ha? Sir, jakayat. Kalbasan lang di makabulan, di maala kong titsweldok manong nemi. Nagpakada akon. Abay, mananag kinaguram. Kinunakanyak manong nemi ti misis ni sir. Ma'am, sorry. Ngayon talagang marigatan na. Di marigatan ka kita kalakalam trabaho. Ngayon talagang adjakon kayat, ma'am. Bueno, ito ka di bagbaga ni sir mo ka? Kasi nga peso, ma'am, kayat nga mapasamak di bagbaga na. Dito asawak na talaga mahirap.
iti katulong. Subat gaya manong naming awang paot nga tulong na. Kasi dyan magkayang tistela dyan nga lalaki. Pumano ako ang langit. Ado manong naming tinastarakak ngam sa anak nga agpaot. Naging ka manong naming iti may sa agundaw nga dak terminal ti jeep. Nas nakayat ko tagawid sa jay lugar mi. Sa bali mo terminal tinapanak. Adi, hindi problema. Manong? Madlawan na problema. Tagawid ka? Magkain dito ti terminal mi. Ada problema mala. May ka to eh. Tagmerienda tata. Solbaran ti problema. Manong nemi gabot na mabisinak. Manugutak manong. Huwag kayam. Siya ni Tommy. Inyawat na nakulap na. May isang driver. Sweet lover. Masyak tagayat. Lalailo ak. Kanapudno ak. Gabot agwapo ni Tommy manong nemi sa maragsakan na karagite nakakatawang istoryan. Di mi napupuutan na nag-order kami pa iti merienda mi. Naminduha ka man nagmerienda. Ano ito problema? Trabaho. Nakadudot siyempre ka ako ng saka nagpaot. Tapay. Kaduan na nagiti amo. Sirkan na kinisilad ko. Kanya? Ang loko na dito eh. Isa na ka kinanti. Anti? Ada ka rin diri yan anti. Kayan mo? Di dyan lang ang banda. Makan. Tanda. Sa dyan pa man pangururayan tayo tiya panag nasyak tagkarga. Kan sa dyan ito numangal daw. Ay, mas luto da. Agyaman na, manong, Tumi ka naman latagan niya. Makan Marisan. Hindi sa dyan, kaya. Sige. Dua manong name ti serbadura may sama na bakit da iti counter so kano ti auntie ni Tommy. Auntie, ni Maricel, yamamukeng ka. Kit mo sawan, seryoso ka ng agasawa? Nimit auntie. Kaya nung kaya ni Maricel agad talaga so tagbaling nga manugay yung auntie. Talaga bagam si ka Tommy. Manon ayatin niyam among agbaling nga manugang ko. Ni mo tanti. Ni Marcel pa lang. Tikit ko sa wan. Di ba kasapulang kay tinayon di kita servidor ayo? Uwan, sumrek. Sigurado ka? Uwan, auntie. Okay naman, auntie. Auntie ko na nagangad eh. Hada kaminton. Anong orti abot ko kada kayo? Nana? Auntie ko naman na nalpas mo ngayon bagati auntie. Manong nemi nagganak nga ruda ka servidora, no dadto manong nemi kata siya ti may pasubong ang luto, kat magustuhan ni Auntie Isabel, manong nemi. Uwan, ni Auntie Isabel, ti luto. Ganima doon, manong nemi, ni kiti customer, ta malaksid ka di kitay driver ti jeep, kada di kitay pasahero, manong nemi, adu pa ti dumayo. Rinog yan ni Tommy tinagaram kanyak. Tiga ka di ba limarikatan? Saan eh? Okay man. Huwag gayam, Tommy. Kuyugan na man. Ano to eh? Nagpakada akong kinanti. Pamananta. Ang talagya terminal di jeep nga turong Jeremy. Lagi pa ko itak ti kwarta. Malaki ko dananan. Diyak pa nagpo manipod da dagtoy. Kadagin na mga nabulan. Nagsurat ak nagten manong nemi in subrek ti kwarta ken ti surat sa honikan ti level na. Napangkam nga rod manong nemi ket apag isunay nga mapahanin. Tara mabit lang. Ay apa gawid ka Marisan. Saan tara agpaw itak labiit. Dito ini. Pagidadtuin ni nanang. Dito ti plete na. Alawala. Guwapo ta ka doon Nobyom. Tata. Haan, kung may naklain tunog.
Nagsubalit dananang manunemi na iramampay ni Rodel nga nagsurat. Binasak mo na manunemi subalit ni nanang. Kaya gamang kami anak, na nakalagip ka matlaeng. Tiamumik at saan na kami nga malagip. Alagad na kilunay ti maitulong ka na kami. Ito yung pauit mga kwarta, agan-anad ka. Sang mo ka, kakabay lang ang makinubnubyo na mabalin. Maminsan tumanin na ang bulan, pauit ka anak ko. No may panggap ka na kami, okay kami met, kasi na po Diyos, nakakawan mo tagsakskit ka na kami, kada gini kakapsat mo, kasi tamat ang tatang mo. Insublat ko man ang name nga binasa at ipangatidugan nga surat ni Rodel. Ken ka, Maricel. Kasi tingkarik kan kay di, at tuyak lat nga uray, iti panagsublim. Naman pa ako tinaawat ko nga surat mo, ngam kabutan mo, ka nagsurat kan kadananang mo, iso nga, nagsurat akmutin ken ka. Kumusta kan? Sapay ko man, tanasiyat at kasasaad mo dita. Sapay ko man, siyak dumitlaing iti naikari para ken ka. Siya kan siyak dun talaga sawa, ururayan ka. Laglagi pem, iba't patig ka iti agdanayon. Ngem ni Tumi manunemi tinaklon ko. Aday din, innam nga bulan, sipud, nagamamu kami, tultulungan nak, kadkaduan nak, liwliwaan nak, pagkatkatawaan nak, aging ka manunemi nga day off ko, samat ka nagmaneho isuna, nagara na manunemi ti jeep na. Inaklon ko manunemi kat napang kami, nagpaspasyari ti mall. Agaman nak, ti panakaklon mo kanya. Kari-karikan ka. Saan ka itong babawi? Ani natano, agdanatan. Tanay bagbagam, kasungsungpat ko lakin ka. Agdan na asiko din. Uwan, tapno mamati ka. Nasiksika lang tipat patig ko. Nag-asawa tang kasta. Live in. Apay live in. Di naman pa unay na-testing ti ugali tunggal may sa kadata. Tinam nga bulan, di na pa una ama mo. Saman? Uno si ka, di na pa una ama mo. Kang ka na yung takit-kita o. Agor nung tapay lang sa tantog kasal. Mangupen na ti joint account ta. Sa diyang agor nung tap. Mayatak sa tako lang. Mayat ka? Sige ka rin. Intan, pamananta. Agdanatan di. Handa pa pananta. Hindi ka mangawatan. Hindi nakmawatan. Maram tayo rasas ko ken ka. Hotel. Wen. Ako man karoon. Adayo man di balay mi. Adayo man di balay yun. Ito lang palamis. 3 hours lang. Nakalukluko ka talaga, Tommy. Nakalalisto ka. Kat saan ka mata mapagkadkadhan? Uwin manong name saan ka mata mapagkadkadhan ko na. Takayat ko ba't yung timadaan iti experience manong name pagkabit ita. Sa may sakit talaga. Nga, ipat patig ko ni Tommy kat mamati akmat ngipat patig man. Kahit kon manong nemi, iti makapadas. Kahit kon manong nemi, nga mapadasan, tis istoryaan, dagitay. Dagis istorya kanyak, dagiti padag nga servidora nga dan experience na. Nalipata kon manong nemi, terapakap kong agbasa. Gusto di ko na ninanang manong nemi. Agtrabaho, agurnong, imbas nga agbasa at agasawa. Iti oneg manong name iti kwarto ti may isang hotel, dito'y kong insagot kay ni Tumi, iti kinabirhen ko. Ito'y met nga riknak, dagiti na barang agik na, kanaprus na, iti na dumaduma pa set ti bagi. Dito nga nariknak manong name, dagiti irut ti harakot nga kanya. Binalis ko met dahit ang araw ko, kinaprus manong nemi. Balen-balas ako nada. Ay nga namin pinsanin manong nemi,
nga nabuungan ti salsalibet metak a kristal. Iti dahil di lang nga aldaw manunemi na pagkam ng birok iti pagkasiraan mi. Nakakita kami manunemi iti gagangay lang ang balay nga bukod mi. Nga adamit napintas nga arubayan na nga mabaling nga pagmulaan iti masetas iti likod mabaling tagmula iti nateng. Iparit na lang manunemi tagtarakan ti baboy taas si dagdag iti balbalay. Manok aneti ba iso? Dito itang. Dito itang ang bangunan, tita ni kalatian na yata. Dito itang ang pamilya. Maricel, katsangkad itong ang babawi. Agpasada ti jeep, sumari ka madlat at karinderya. Ti sweldo da, agtipon, para ti kasapulan ta, pagbayad ti kasera, kuryente, danom, ken para itinaldaw-aldaw, nakasapulan ta. Ti sobra, idulin ta ti bangko. Ito na bigat, dato, iti bangko ta, mangupit na ti joint account ta. Okay ba? Okay, Tommy, mayata. Napintas ti anayas manong naimi ti taray iti relasyon mi kini Tommy. Doan nga ang tulagan isot na tungpal manong naimi. Mapanagpasada, inak matagtrabaho ti karinderya. Nagsweldo ak. Ipangko amin iti bangko manong naimi ti joint account mi. Kad iti iapunte na kanyak nga pagpasad iapunte na kanyak iti panagpasada na. Isot igatang ko karek iti kasapulan mi ken pagbayad ti amin. Bunusaan manong naimi ti sweldo iti ramatek para iti kasapulan mi tinaldaw ket ti maurnong ko met makabulan nga iapunto na kanya kapag pasada na isot bapangko iti bangko. Kalbasan ti makatawin manong naimi alakit kanayon nga manayunan ti ornong mi ti bangko. Tigeng nga nagsikugak manong. Masigog akon. Kaya ano matiro rahek? Dapat naman ti anak. Dapat naman ako ng family. Hamot mako ng pamilya noon ti anak, di ba? Agasawa lang. Namsa nga pamilya. Kasi nung tungaro din, no, diyak ito makapagtrabaho. Di, agang di balay. Pangalat na ito kadkaduhan, tapos ang kamarigatan, no, ganak ka. Supay ng sweldo ta. Kapilitan na. Ikagagat ko matigpasada. Tapos na kastagat ta. Oras ang katong nagtrabaho, adala tamit ta, mainayon ang kwarta at ang ordong ta, ti joint account ta. Piton nga bulan manunay ti tiyan ko, idagsardan nga ko nagtrabaho. Lakad sa palubusan da ka na, marisan, tadakalan, ang dani bumtakan ti tiyan mo. Pito pala bulan, nanti. Agam, ito na no, parang kasar yung arot ka dito, me. Nagurnong kampay. Nagurnong kami. Hindi saan ka nagpapawit sa jay lugar yaw. Mawatan na kadamat ng dananang. Surat ko mat katakwadan nga danasawak eh. Kaasawa nga, di ka mat inayaban ida. Di ka pa nagkasar, naglibin kamlaan ko nakmat na. Ay, auntie. Alaw rin ta, nasingpat mo dito, me. Nasingpat itan. Agdandan na kayo. Kaya dyan sa hunan, auntie, idi awanak pa itibiyag na, naloko. Noon na. Ay, magtanda ka ng pasingpit kang kuha ng araw. Sabi ko, matasan to ang balbalo, auntie. Lumayan, sabi ko, arami din ti amin, tapos di kastagat, awan ti pambaran ng mangalat sa baling ang babae. Dita, no, ito naganak ka at hanto pala mabalin. Bak orin na, saan nga mabalin? Ibalbalin na latan, tinuka. Agad ito nga saan nga mabalin, ito naganak kan. Baka akong pa'y makabulan, kat ko manayin. Hindi man ako kadabulan ako. Ada talo. Ada pa kita inam. Yung talo mayate. Talo nga bulan. Baka ano kabayatan dureta kat makalantot sa baling pagipagsaan at aram na rin nga tume. Saan nga tamat, auntie? Alakit sapay ko
Babae manong name timpas ngay ko iso daytoy ni Lily. Wen, nangalangag pa iso, tilip in partner ko manong name iti may nga bakret nga kadkadua. Dahito ni Nana, ising, alala, kasto't nagpadigo sa buyaan at nung masurusurum to. Maama ka karoon, Nana. Ay, gagangay dahil ta. At nakaamak karoon kung maibatam na ito maladaga. Ay, usa pa, nasalon at. Ay, wag kita. Puwera usog ako nada. Nanghalap-lapsat. Talon nga bulan manong name ni Lily. Urayak manong name nga. Arako panak manong nga agkan ni Tommy. Yung saan ko mauray? Tom? Mga turukan? Masabak naman ang bigat. Sumaturog ako. Talong ang bulan ni Lilin. Awan, talong ang bulanan. Bulanan. Mambalingin. Kadi. Yung pagmantin palagay mo. Lamang nga ron. Agad nga na danunan manon name it first birthday ni Lily. Sumutente pa nakapabunyag na. Nagkasartamat na yan. Impasagid ko manon name ni Tommy. Dukat urnong tan. Basit pa eh. Kita, agurdong tapay ito doang atawan. Doang atawan? Mabalin mo tumatan na magbaman na agubra. Mabalin mo ito ni Lily. Kahit nga tanian team, kayat na. Mabalin mo ngay rapin. Alang harod tap no. Adodong may nayon ti sweldo. Ay dato may nayon ti urnong tayo di bangko. Talon titawan ni Lily manonemi alaliston ng irapin iti pa nagtrabaho ken makaayo manonemi suna amunat ng entertain kadagitoy umay ng customer manonemi nga umay mga cute kung gunada papatanda pa iti kwarta ta nalingag sala manonemi talon titawan na manonemi kat talumutin nga tawon. Arig na talong nga tawon, mga 5 nga tawon nga nagururnong kami. 5 nga tawon nga nagururnong kami ano. Mapaisa magno ano mapanag ag deposito. Tumakitak na yung balance ko. Mapo. Medyo panakkilan mano. Umanay ko man nga pagbasak, subsobra pa eh. No pagkasar kami ket dato tramaten mi. Mabrot minute lang kapag adot siguro kita nagpamano kami. Mabalimpagin din mga ipatakder kami ti balay no pagdiswan na. Ngem di matlay palagipan manong name ni Tommy ti panagasawa mi. Tapakamok kumanda tatang kininanang. Nga umay dati to kung sangkat sa kuma lugar mi iti pagkasaran mi. At ang nakikikundahoy manong naming nakabasbasitin tidadang ayapon tayo na kanyak. Napasadaan na. Abay tayo ito lang. Naperjanak. Nagpatarima anak. Kang ka naman lang pagperjan kan. Natutulungan, tirason mo. Maplatan ka. Abay kasi naman Tommy. Agan anos ka na ano pa yung babaling ko? Samatin sa baling ko mo, Bram? Ano sa baling ko, Brak ko mo? Pamunsamot ito sa baling ko, babae, ti kwarta mo. Di ka man. Makabibisit bagbagam. Talaga makabibisit. Ano talaga, daramid mo. Imbes ko mga kung tibagam nga kasawatan. Sa baling mo tumuraan. Damit ka di pagsayatan na talipin, partner ta lang. Tabay. Nawaya ka nga gayat sa balik kasta? Sikat kasta. Madakal pamanik ng baon, nadala sa bali nga lalaki di biyak ko. Sikat dalawa kagararamid. Di ka man. Saan ka ba natungpa? Baka matungpa. Ano yan? Alala, padasem. Padasem gaya, maya. Kayat mo? Padasem. Abay, sikal tumungpa, sa pagarigan? Ano pa papanakal mo, ha?
Sikat ada pagpangpanakal na. Ang po, tababait kinataok. Marami ulit kahit mo. Manggapon manon naming agapa kami. Yam awak lang manon naming yung may turad na agpaiso nga tungpain. At hindi ka di kundahoy manon naming rabin di pa nagawid na. Uy, nga rabin at nagapa kami. Nga nukas na nagapa kami manon naming makaring mit anak mi. Nagsalsalud-sud to piman tubig. Amuna ba't di ba mas pasamak? Tagumpat to di tawan na. Masansahan na ng asto, di ba mas pasamak manong nemi. Impulpulong ko siyempre kini Auntie Isabel. Auntie, nagbalbalo mo din dyan kaanakan nyo. Kaanakan? Sino? Ni Tumi. Awawagan na klient, Auntie ngamsang ko kabagyan. Ha? Auntie na amin na makita na dyan. Uno uncle na. Tama pala nga mo. Kaya mo ka talaga kaanakan nyo. Nga kabsat, anak ti kabsat nyo. Uno kasinsin nyo kuma. Ang kong kabagyan ni Tuming na naasinagla kanyak. Taka dyan nga rin na sweet na. Taway, nagbabaluan ko na. Arig na sa anin nga hangin na mangyap apunti ka nagiti mapasadahan na. No, may apunti man basit. Pambar na, nadadaelan ka no, naplatan ka no. Ano oras ti atap mo? Baka dan sa baling ang babae tibig nanti. Kat salutsudan ko ba? Adakat nga rin mat lalaki mangamin. Adamat lata ah. Patsyak hindi na aminin. Baka dubtan ito kung daway anting saan nga sumangpet. Lagit ako mabalim mo balasang ko ano kaspagarigan takasta. Ay si kamat din nagdesisyon ng manungot nga nagka-live-in kayo ta mamati ka keng kuwan. Kaya mo katsang nagbalbali wanti. Nagbalbali mat gayam. Kadakal di pamatik nga babae di may kagapo. At sa bali nga babae di biyag nanti. Manong nemi at da idin cellphone, kay matangak magtina. Tapos nagkas tagat at damat ta. Usarek. Nagidi pa lang gagangi idin nga cellphone, manong nemi. Kaya minsan, manong nemi, nagsurotak sa diya balay. Hintad ko katakwat at cellphone number ko. Tamang kunak na damatin cellphone da sa diya. Kaya damatin cellphone, manong nemi, ni Tommy. Tawagak no ko ah. Ayan mo, madama ako man ho. Agpaspasada. Sige nga Rod, sa baam gawin. Yung saan tumamasa pa gawid mano. Rabiin. Mama, ako pa ni Papa. Oo ba anak? Bisina ko. Mga talatan anak na. Tubukuan manong nemi. Tawagag suna. Ayan mo. Nagdodoy, medyo ginong kami ka nagtipata ka driver. Kumasaritak mga orti may sa katakwanan, no? Talagang kadomi da. Dulami ka, At sa baling nga kadongan, babae la. Talna ka man. Sige, kita dobra. Yung tutudoble, tawagan manunlim, unattended. Niluko na ito yung lalaki. Manong nimi saan nga nagawid ka rin nga rabiin. Uy, saan nga naghawid ka rin nga rabi? Nakaredy nga rabi, manong nemi, ada na uram nga hotel, iti syudad. Hotel nga uram? Baka mat no. Diyos ko, nagsinto akrak manong nemi. Taw-tawagak ti asawa, unattended, ti cellphone mo. Naging ka manon nemi. Nasaan na kasimbra kita dahil nga bigat. Tinawagak ni Auntie. Auntie,
Ah, Maricel, apay. Sana ka makastrek. Alalagad daratakin ka, oray kat kastong nga aldaw, kat basit customer eh. Nadamagyo ka na nanti? Ti, ano ya? Ti na uram nga hotel? Kat wala ka, kasi doon ka matahang makadamag. Iso to top-topic na ti radyo. Awan radyo maya. Awan. Awan na tayo, Andy? Tsak manam mo. Ada napiliw da nga nakaiga po apay nga nauram. Nang rugyan ti uram ti motel. Hotel. May sanag ka po iti may sa kwarto. Awang ngamin ti kuryente ti rabi iti oras ti alas 10 saan? Di mo naputan? Tsak nang puutan nanti. Di ka mat electric pan. Napuutak ko man no nag-electric ka bang kayo. Tsak lang mo nandiya bagbagada nga nagan di nag-check-in iti dahi ta kwarto nga nagkagapuan iti uram. Nagsindi na nga kandela. Igong nga manunay kalbasan ti pa nagsarita may kini anti nagring adagos ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Sino ka ta? Hello? Hello, Mrs. Hanak mapay nga Mrs. Miss pala atoy. Yan si katay asawa ni Tommy? Live-in partner ko. Live-in partner ko. Mrs. Nagamutayan? Maricel. Sino nito kati? Police. Police? Nay Tommy, kaduwa na tayo mas nga nalapsat ng babae at dito yung presinto. Tapay? Kasaritan ng asawa mo. Live-in partner mo. Hello, Maricel. Tommy? Api nga takay ta. Dumungig ka, please. Tsaka iti may balod. Api nga may balod ka kuma. Kinasunod ko na di polis nga kadum di nga nalaps ng babae. Dumungig ka. Please. Saan na ka makapanaw dito, no? Sa mga tong parent ko na ka. Yung ka iruwar di kwarta. Iruwar mo amin di kwarta ti bangko. Tesot pagbayad ko. Pagbayad mo itian niya. Iting daw-dawatin nga damage. Iti pa nakauram ti hotel. Kahit mo asawan, nag-check-in ka kanata nga hotel? Kadum na nga babaim? Tapos nalikas na kita. Dakit na kagapuan iti panakauram ti hotel? Di kumakit nauram kayo agbadpada. Dakay ko mati nauram. Nagtalna ka. Tulungan na. Tik-urnong takwarta. Marbaring no, mayad na nga, isot may rugi. Sa akong tinunutan nga bayadan numanot kunada. Umananay ko mga urnong ta, nga pagbayad mo ka nagdakil nga hotel, namin pinsan nga uram, nga namin pinsan. Talula a kwarto. So nga, mapamuiruar, please. Okay, agtong palak. Basta, ibagam tipod no. Nag-check-in ka ang kaduam dito nga babae? Isot babae? Pakawanin na ko ma. Ngayon siya katipat-patid ko. Alam, tulungan ako. Mapamuiruar di kwarta. Urayin nga dito police headquarters. Manong Nemi, kalbasan dito nga nagsarita may kinitumi. Nag-uret ti panunod ko. Ano ako? Laglag? Torpe? Adumot tino, na inayon. Halos adadot nga amang ti kwartak nga na ibangko, ngayong ti kwartana. Basta latan ng bangko iruar, sa ako idad ka kenkwana. Sus, bayaman nga mabalod da. Nurupot ko kaya di manong name niya kiti arwatin mga gina. Nga mas dahaw manong name iti anak ko. Kalpasan na, naalak ti tricycle, nga naglugahan namin, nga napalit ti terminal ti jeep, nga nagturong iti lugar mi. Ibatik pa lang manong name niya kiti karagak. Tinamag ko no anyat oras ti maudi nga biyahe, manong name yung bagada. Ring-ring ti cellphone ko, manong name lusong batak, ti asawak, ay ti live-in partner ko.
Ana, darsama. Uy, kada dumatao dito bangko. Mamamit lang. Idada ko ni tibangko manon na himin roar inuwid truk amin. Uy, manong nimi, kalbasan na. Nagturon kami ni terminal, di jeep. Mas daw tin ako. Ma, papadanda? Mailiwag ka dal lulo kinilulam. Kahit mo na makita idahan ka di? Pakasyon na di lugar yo? SSS? Api nga mo SSS. Kanimbagan, sal-sal ko na. Uy, api nga santa ka doon ni Papa? Umay to dumano ni Papang mo? Ay, kasta? Sagbay nga nagluwas kami, manunemi, gimatang akti sa bali SIM card. Sinoktakon manunemi, SIM card ko kapasang kinupyak. Nagitiya, importante nga number nga nasken nga, may punbuk medlay. Da kami manunemi ti dalan, nga agawi din sa JSSS nga kuna ti anak ko. Goodbye, syudad. Goodbye to me. Jak krusunada tinaramid mo. Liniputan nak. Kadam mo kumaaramid mo ito kang kanayin data. Ano ko hilo? Tapos nagkasakit naggargrigatak ti manong atawin. Itid ko keng ka, pagbayad mo ita, bahala ka. Manong nemi, diya ka mo, numaditi naramid ko, ngayon para kanya kit okay lang. Bahalas ti palang luko kanyang ditumi ti amin. Bahalas ti amin. Na binaybay aklatan ti lalaki manong nemi, nga nangipatig kanyak. Sinaktan na eh. Saan nga nagbalingan na pudno? No pa'y nagbali na ka na pudno kayang kuha na manong nemi. No manan kita tanak ko manong nemi agmalmalanga. Saksak lutek manong. Mama? Talaga nga sumaruno ni Papa? Anak, no sumaruno. No kahit na sumaruno. Baka din na amat umayan na, Mama. Nagsaludsod. Malaka mo nagsaludsod, interesado ko ma. Kasano nga ro din nga suanta nga mauray? Diawan no kan papang ko. Anak, dumakkel ka pa yung maawatan itong di kinapot no. Anak ka, putot na ka ti amam, ngayon saan ka mag-asawa? Kini papang mo. Saan kayo kasawa? Ay, pa'y kasjakit, kakaida kayo, may maawatan ito amin, anak. Saan tanto nga subli si Jai? Saanin? Duwagkal kanton sa Jai SSS. May sakto nga taga SSS? Una. O baka nukawan ti Jollibee Joy? At adope, imas ka manok sa Jai, anak. Native nga manok. Saan nga nakita yung kwadta? Maruam kanton sa Jai, anak ko. Oret at kwartata. Ag negosyo tan sa Jai. Pag negosyo tan ito kwarta. Nimbes ko pagbayad na ma'am, na papang mo, kada kabit na, ngayon sa pag negosyo ta. Sin, pagbagam nga, kabit, pagbagam mama. Awan, di mo uwatan ako. Saan ko nang salsalud-sudin. Manong nemi, rabiin di makadanon kami. Kasta, manong nemi ti biyahe, nga last trip. Rabi una yan, tangat rabiin. Nagtugtog kami manong nemi, ti balay. Napasyet na dito balay, balay dalolo kin lola. Basta naktakil mo dito, ang jay balay tayo, nagkasaraan tayo, han? Manang semento na jay, natik saan? Maruam ka to, anak. Naturog ako, mama. Naturog ka man ti Jepi tayo. Naturog ako manin. Kadang nang ilokate trida. Ni tatang. Eh, no kayo tagdang at rabing Tang. Ha? Maricel? Susapo. Api kasi pa nagbiyahe, mapag. Anda po ko yun. Mano ka kin ni Lolo? Nanok man, Lolo. Ay, natitagtang ako. Natitaapo ko kan. Ay, gring kayo. Kalbalay. At dalay mga damag. Kasi magpreda dito yung prinsesa ang nagmuntay na po. Lili, Lolo. Lili. Uy, Lili. Nakariing da aminin manong nemi na kinarakop ka mga gina. Inumbanaw at ni Lili. Isa dahil ni Lola.
Wala po, siyak ti lulam. Nagtabako ka. Eh, pasensya ka na. Sabi nga tabako ni Lolo. Agad arak lang. Anong name awan pulos tayo pasarabok. Karigiti kakabsat ko kapag bigla nga ron. Manang, kapag syudad ako malit pasarabok na. Ito ni bigat. Yung kayo ito, iti sentro, iti ili. Tayo ito mangan sa jay. Damat nakadanon dito yung food chain han. May mas sa palahan. Sige, jay ito tumangan. Di na pimpidas layangan no, intay at burak, ijay karayal, tayo sa jay ito mangan. Ada na mayo tang, ada nga madadokin ni Rodel, tiramana. Ni Rodel, kumusta mo ten? Akit barupay lang at urain na ka nga ron. Angin ne? Adamat anak mo makadwam. Diyan nga ron amana. Dan, awanin. Kasi na kami. Anya? Ito sa bali nga mabay tibiyag na. Dadataga po na apay nga. Nagkawit ako nito eh. Tadya akong kahit pa nga. Nagtuloy-tuloy nga saktan na. Eh, pagkatasaan kayo nag-asawa. Eh, kasangarot anak yo. Hindi ka nakakatao may alaan. Apay gumanan na. Sakti babae, sakti ina. Hindi nakakatao may sumarong sanor dito eh. Dinamo dito lang. Kinalis to ba nagsalud suda? No, umay ito eh. Di umay lata. Patsyon mo umay. May balod day dyan. Ngabot na din na mabayadan ti. Pabaybayadan na kay Kuana. Nangiyo siguro ti radyo. Ti pa nakauram ti hotel. Kaano day di aya. Idilain na. Idilamin sa narabi. Ay, wain. Ibang taawang ba't na tayo na. Awan tinauram ng tao. Tanakatry damot. Wain nga bijay nagkapuan ti uram. Namuan na siya sinot nag-check-in. Pinabasol da, siyempre. Sino? Ti ama, nililitatang. Kaduha na ti. Sa bali babae ti biyak na. Kating ako, tinulungan ko mga tulungan. Di pa nang naduktala ko, di pa nang lipot na kanya. Dosa na. Alalala. No, desisyon mo na, dati desisyon mo. Kahit nang sawan, samon nga ayatan ti ama ti anak mo. Pamang nga naduktalak ti kinapod no. Awarin ti ayat na mariknak ken kuhana. Kasanungar ti anak mo, agsabol ti ama. Kahit naklagit ni Rodel, apikit nga saan. Manong nemi, idi maamuan ni Rodel nga daak, nakasapsapa nga imay. Ay, Rodel, ado ka no tramam eh. Ado, agbiburak tayo kat mo. Abagsumat na nung nemi nga bardeg ni Lily. Anak mo? Di ama na hanggang si Morot? Yaman nun, ito ka nung agsubli. Ayaw may dito eh. Di ka ba nagkasarang ka di? Han? Inururay ka. Nagsubli akon. Da akon. Saan ka nagsubli sa siyudad? Hanin? Kumita kiti pwesto di jay ili. Nagparak-direct na karinderya. Peso? Nagtrabaho ka rin dariya sa siyudad. Gusto ka kabisado. Napiyabay ka. Danto ka rin dariyam. Siya, magipaspasa na klati tricycle. Rabang ka mga rin nagbuburak manong nemi, magustuhan ni Lily, tagpisaw-pisaw, tinalitaw, kanalamis nga dalong. Kasta mo ni tinagsak na manong. Magustuhan dito anak. Anta libre nga swimming pool, ma. Libre nga swimming pool. Nagmayat. Di among kaya ito nagsubli sa syudad. Saanin tuylatan. At mangdungdung ko kanyak. Da uncle, da auntie, da lolo kini lola. Very good. Mama, benak. Di lalaki jay. Di kayo nasa sarita may tayo. Di bigat. Sino na jay? Ay ni Tito mga Rodel.
Kanya mamukang kita bigat, di ba? Sinukeng ka, kunak. Sinukeng ka. Ano sinukeng ka? Sinukeng ka isuna. Agar-aram kanya kidi. Tsaka mo, no, itulot agaram ita. Nagkarotuwarang kami high school. Isot nang itulong kanya, kidi mapanag di syudad. Baga ng ororayan nak. Ito ng oran ako. Kahit mo sawin, isot kasukat ni Papa. Kahit mo, Nakayot abi nga di mo kayat. Kaya kulat na ni Papa Kasano, no, sanang nagsubli ni papang mo. Ape ko masa nagsubli. Baka da isunan ti pagbaludan. Ape ko mga may balod. Anak, maawatam to tumakil ka. Manong nemi karabyan data iminak pinasyar ni Rodel. Kas may nga baro. O may mang pasyar maning kang ka. Idi pala data ti high school. Rinugya akong tinangaram kang ka. Rodel, sana ka may karikan ka. Apay ko ma. Di kayo man nagkasarkin ni ti ama ni Lily. Kasano nabigla nga dumteng. Iba't patig mo ka di na. Istorya ni tatang mo kat tinaraya mi suna. Gabuta, natuktalam nga at sa balay babae tibiyag na. Iba't patig mo ka dito dating live-in partner mo. Impatig ko, kadigito yung narod. Saanin, narikat na kading susurong ayaten. Maricel, Rodel, sana ka may kari at anak ko. Sana ko ng virgin. Abi ka garim ta sa bali. Tinaman naman ang virgin. Nga si kalaing ti makaarakop kan, makaagay kan ko na. Siya karay. Tinampod nung agayat. Awan sa miran na. Anyaman tinalid mo na palamas mo, Maricel. Diyak pa'y makapagdesisyon. Mag-ureyak ti man numatawan. Ita,ag-ureyak man yan. Ano, di mabalin ko kadyak man maisuri ti pusok. Sige. Baliwak ta guray. Katulungan ka. No, anyaman ti planom. Anyaman ti planom. Kasta ko nakin kay di. Kahit ko ti agnegosyo. Ada po unak. Sige. Tulungan ka. Intun bigat. Dato di ili. Salang adakda kami mo nang naimi tinapan. Takas karik-karik kapsat ko kinanang nga mangal daw kam to. Ito agmay may sapay lang manong naming food chain. Dito lugar. Basta nga rin tinapasamak manong nami. Nangal daw kami. Kung nangarot kanyak manong nami ni Lily. Samit ang na imas da ito paborito ko nga chicken joy. Papay. Na imas mo dahil prito nga native nga manok ni Lola. Kaya man talaga Kala kita kanang lata man shoot order mo anak ko. La. Kamal man na manong nami nag-audian ng mon una nabati kami manong nami kaniya Rodel. Nagsapol kami timabaling mga pagpwestuhan manong nami. Ditoy ni. Sino ka sarita ta ditoy? Adamat ka rebalta. Aday nakaununan. Kaya nga business nada ka kompetensya di. Ada nga ta umay toy kadadamatin nga paborito da nga dandanon sa syudad. Amom, no naimas ti makan. Ore ka sanot ka adayuna, danunin da. Ore ka sanot ka adog nga karibal na, ada da nga kayat da. Tanam, naimas ti lutong. Sinusaruhan anak ni Auntie Isabel, taking ko ka ti karinderya. Ando dagit intad na kanya ka teknik. Ako na kanya, no karinderya kan to, laglagi pa yung tagitimbilin ko. Siya tulungan ka. Gawa na, Rodel. Iti amin. Adamat urnong ko. Inayon tati urnong mo. No. Agkasusyo ta? Abigad din nga saan? Jacket. Si Kamet. No kasusyo ta, kasla ada relasyon tan, madi Igatang mo lang yung tipugod mo ang tricycle dito, urnong mo. Di ba? Hamo pa lang ang tricycle dito, urso sa rem. Ipaspasadam.
No talagang ang takortam, igatang mo lang yung bukod mo tricycle. Manong nemi nakaala kami iti pwesto, kat syempre, adumatig di kakabsat ko, namang tulong kanya. Hinahalang kinitatang. Alis tumit lang manong nemi, ti manipod barangay mi, ang umay dito sentro, ti ili mi. Naman pa datalo manong nemi, nga kakompetensya mi. Wen, dirugyan mi manong nemi. 5 kalamisaan pa lang. Sumatan pa na kailakad na manong nemi, ti lisensya, tapno di kasta kita. Madana ka talaga ti business permit. Nadana maamok ti munisipyo manong nemi nang tulong kanya. So dito yung manong nemi ni Mike. Mga sawen, sikat aking ko kared yung karider niya. Uwan sir, Mike ko naman natang kanya. Abag zona yung Dactyl Licensing Division. Siya ako dimang ilakad ti papeles mo. Basta no umayek to kita libre. Gito mo na, ang pagkading nga saan. Kat no naimas, ti luto yo, pagkading nga saan, hindi agorder kam no ka dito yo, munisipyo. To mayo i-deliver, tapno saan kami nga rumurumor, trabaho kang pa, kalpasan na. Kat umay kayo to, sir. Sir manen, Mike ko nang natan. Ni Mike, Mike. Ako pa asawa mo, di ba? At mismo dito eh. Wen, ako pa asawa. Madanak kon. Naganak ka balasan. At in partner ko, hindi syudad. Insukat ng pati sa bali. So, nagawid ako dito tap nag-business. Very good. May kanto pa siya rin ibalay. Ibalay yo. Hala. Anak may karikan ka, Mike. Naganak ka kabalasan. Manong nemi, 3 abulan. Nakadadun customer mi manong nemi. Nanayunan tilamisaan, adan extension na manong nemi. Napagisundo ko na. Irento tani Rodel, manong nemi, kadadamatan bukod ng tricycle. Pasari mamat to ka tumultulong. Libre mat no ka na, mangan. Makasta nga tumulong. Nagbayso manong nemi, ato digit empleyado ti munisipyo, nga tumawag kanya, gorderda, mapangkumat damit para i-deliver ko man. Dahan, mangrugin tintriga. Kada kita ikakalaban kong karinderya man. Kaya bagbagada, nga takano lalaki, nga taga-munisipyo, isod ka po ng ito yung pag-orderan. Kasi di may sahal daw, manong nemi, ada siyempre kamay sa nga bakit. Langan at dunya. Sa pulit na. Yes, ma'am. Dapat baka dito kayo. Mangan kayo? Sana ka mangan. Dapat kuha kang karinderya. Ano natin, mangmangig mi, warwaras nga. Ibagbagayo ka, kada customer yung. Nga saan nga na imas, luto mi. Umay kan sakit man kaya apa, nana. Talaga. Inagaw mo amin ang customer mi. Nga tapat padaksa na kami. Bakay samot ibang padpadakas. Kanyak, gamot ibagbagayo nga lalaki dito munisipyo. Talaga man. Amok doon naga na. Mike, hanga de. Umay ka makiapa nga talaga, yan nana. Awang kabay lang, gabot na nakadadot kakadwa kapag rarangasan na kakayat mo. Pumanaw kan. Kasabi lang rangtan, pumanaw kan. Ano mo, bibang ko, ano ko basol ko no, umay amin nga customer dito, kit awang kata kayon. Agsara kayo na. Saan ka nung nga sumarting marong nemi, aking kakano nga. Madadaelak. Sige, makamuka. Saan lang isisunat imay manong nemi patit karinderya nga kaadat iabay mo. Mangang kayo, ma'am. Umay ka lang kasarita. Siyak ni Mildred. Di ba sa karinderya sa diyahing nga banda? Abi ka di manang. May problema. Anak sikat tumayat ha, sikat umumayanda. Umuna-unay, nabibila siguro parang entertainment ka, dagiti bisita, dagiti customer. Kasi makita yun, na ornos, na dalos, na imas. Ano't lalawak mo? At pagpapaamom? Awan pagpapaamok. Sabi nga mapaamom dagiti customer. Pati dagiti adat at yandaan. Dito pa ito humay dagat at dapat karin na rin sa jay. Pero nung naramanan dan manang, akit siyempre sa pulanda.
Baka kahit mga ramanan, tapno maparek na kam. Anang ang putahit kahit mo. Pambarakon. Adamot lutok, apay ramar ko matalutom. Manong name may sa kadagiti inpun book ko nga number kadi dati nga SIM card ko ket tinumber ni Auntie Isabel. Tinawagak na minsan manong name. Hello, saan tayo? Auntie, ni Maricel ito eh. Ay, Maricel! Alala ko, imbag matatimawag ka, apay, di mo kontak na dati nga number mo. Nagsukatak SIM card, Auntie. Ay, isumit lagaya, ma. Kumusta, Auntie? Agad ka sulata, dilata, maksayan, di customer. Umandado. Ay, nagbalimpay na nga, inam, di ka kakaduak. Kahit, ayan mo, apay nga bigla nga nagpukaw ka. Pasensya kayo, Auntie. Auntie ko nakalataw rin, no, handak matkapkawag yan. Una takas na nga tawag kanya dagiti waiter ayo serbidorak. Mo. Mentak dito eh. Nutoy nga dito eh. Sorry Auntie no, Jack may baga. Amap tapno may baga kay ni Tommy kasta. Kumusta mo ni Tommy? Lagad na paspasada lang tama ta. Ang saan mo na sikat kay kadendenan at awang kamatan. Handa nga na balod? Nabalod na lang di inom sa nga bulan. Tanda di ay kabagyan di babae, isot ti nagbayad ka di danyos da. Baknang ka di. Dasam mabalin na. Tapay, ururaim ni Tommy. Nanti, makita maglang no napasama kang kuwanan, di hangar nga nabalo din. Na, nagpaspasada man eh. Di na salsalusudan. Agad naman agad di na kamat matawagan. Auntie, so nga timawagag ta, kahit ko tagyaman kada kayo. Tagyaman nga, handa ka rin dariyak dito lugar mi. Ganar. Hanya, huwag Auntie, agad na siya, na basta. Among nga bigbigan ti utang mo na yung baganagoy niya, palasan ko. Ore no awan ti mag-iap-abakin ka rin na. O di ka kompetensyam. Aduda nga rin, Auntie. Data lang at mga ikan naka-intellectual na issue. Anadam lang. Iso nga niya. Baka pagpadaksan na ka. Baka ada customer mo ditang umay mangibagang nga dara adang ilaw no ada ipos ti luto yo. Kasjay? Ada ko mga karibal mo nga mapandita nga di mo agorder pagamam kanan to ti alutiit mo. Kasjay? So ada na dam. Saan nga tao ta mamati no kas pagarigan lang. No talaga nga agtalagtaken ka. Ngayon ba kano adan to lakas na mapasamak. Agyaman kan dito pamalagyo kan napatigmaan nyo kanya. Ay, mapitlan. Auntie. Aran to ni Tommy. Auntie, saan yung ibang ito number ko? Please, saan yung ito Auntie? Please, bye. Manong Nemi, baka no itad naman. Sa bagay, Manong Nemi, dakarbangan na kini Lily. No, pa nasingad ni Lily kini Rodel, Manong Nemi. Kastamot na nasingad pa yan kini Mike. The Mike kini Rodel, Manong Nemi, ni kidag karibal. Sang runangang karibal kanya. Nung tsaka mo, no apeng kang sila tsaka mo, maisuro ti puso. Timang pili kada kuhada nga dua. Aging ka, Manong Nemi, nga napilitan siguro ni Auntie nga intad kanya kanito may tinumber ko. Bisiyak itiret agunda ko yung Manong Nemi ta-absent di may sa nga servidora mi. Kiraprapan ko siyak pa tag-serve, siyak pa kahera, siyak pa Manong Nemi tag-sukat. Ida-green cellphone ko Manong Nemi siya ikas kaso. Ring-ring. Sa ulang intalagan Manong Nemi di medyo malayayan na kiti customer. Hello? Hello? Sina ay? Kumusta kan? Ni Tommy dito eh. Tommy?
Intaray mo ti kwartata. Kwartak laeng. Imbes nga na ko matulungan. Intaray mo. Nasakit tinakam ko dinaramid mo. Ayop ka. Umayag kita. Ano umagmurantaan dito eh? Umay ko lang tinak ko. Gago. Di mo puro sumahala. O rin napapantay korte. Di na ka di mapakawan? No ba makawan sa sapulam? Okay. No problem. Di na ka di balbali nga maipatig. Saan nga rumbing ipatig tikas kang katumi? Di ka mapmapnek. I'm sorry. Ngam, sikat ko. Iso nga, mabaling nga din kayo bagam, ti kasakto mayan nyo. At doon nagsalsalot-sudat nga, binilin mo samot. Na minsan hindi nga kinuyog ka, nga napaniti terminal nyo. O, mati mga ibaga nga driver, masa din talaga tiyan mo. Bagata pa kayo nga dinakaama mo. Please, kahit ko makita tanak ko, kinorisi ka. Mabaling ka di? Ikanak another chance. Sabi ko kahit kunan ni auntie nga, pinas pa nagdandan na yung kada dyan babae nga, kinadom ng iti hotel. Napilpili tanak lang ng kuwana. Yung saan ko ayatin. Sikat ipatpatik ko. Please. Nang talaga kaligagom ka, bahala ka nga mga remedyo. Mga mo sa din ayami. Aging gang iti may isang rabii, manong nemi, nakiktuta, kiti ikis na anak ko. At isunit, bukod na nga silhed. Nagtaraya ka si Marek, anak, apay, Lily? Lily? Anak, apay? Makainumak, mama. Mabigla nga rod, anak mga ladanom, ha? Oh, dito, minum kan. Di mo tumad kami timapan mga kaida ni antim, kahit mo dat nagsusulit na ito silid, baka naalaalya ka. Mama, natagtakinap ko ni Papa. Ano yan? Natagtakinap ko na disgrasya ni Papa. Naitapok iti rangkis ti jeep nga iman maneho na. Diyos ko. Anak, kabaliktad ti tagtagainap ti pudno nga biyag. Kahit mo masyawin, saan nga pudno nga naitapwak ti jeep ni Papa. Sa lagi di anak. Anak, kahit mo ka din nagsubli ni Papa mo? Kayat ko, Apa, Mama. Di mo kayat ni Tito mga Rodel. Una ni Tito mga Mike. Kayat ko matla ni Papa, ha? No, pa'y nasayad na kanyak ni Tito Rodel ka ni Tito Mike. Ngayon talaga kahit mo. Kahit ko, Mama. Bayam, tatawagag tao ba ito eh? Ang pitso, Mama! Ang pitso! Tawagan mo may dito ni Papa. Para iti anak ko manong naimi. Kanabi ka din nga jak ikat another chance. Sa maysa, dito nagpuuna kiti karinderya. Kadadamot kwartana. Kwartami nga duha. Tinawagan kiti kabigatan na manong naimi. Maricel? Kahit mo makita tanak mo? Tanak na? Unay-unay. Siyempre, sapulan na, diba? Okay. Ibaga kang kanong sa tinutayami. Agyaman at Maricel. Agyaman at namnamayam tong palik ti karikan ka. Sakbay nga di manon dayta nga iumay manon nemi ni Tommy kinasaritak ni Rodel. Rodel, aday baga. Aklo na nakon? Sakta kay kayat mo ni Mike? Ni Mike ang mga opisina?
Ade baga, agyaman ak una iti panangipatpatag mo kanya. Mamate ka talaga gabotanin. Manipod di high school tayo, keng kakarito eh. So nga klon na kon? I'm sorry. Ngim, agayim ta kumalata. Ano kahit mo kasawin? Tinawag ko kun Tumi, ti ama ti anak ko. Pinakawan kon, ikak ti tsansa na, nga kasubli ti puso. Gabuti so ti patpatid ko dahil. Sakit naman. Nasakit ka talaga, ngim, mawatan ko mat kinapudno. Saan nga si kakin siya? Tagmay misa. Dati ibagak ken ka, ibagak tumat ka ni Mike. Napaayak man rin. Minsan ka napaaya. Sige, ikaw manak. Sa baling araw din, termag. Sino? Diyan may isang kasabituram. Madlaw ko mat kakras kang kakit. Ni Nancy. Uwen. Ala kita. Alakanta kayo ito kasar. Numuno na ka mga kasar kay ni Tommy. Nasakit met para kay ni Mike, manunemi, hindi magkakangkuha na ti ako. Yung nakasaganang mat manunemi nga nangawat iti kinaputi. Rabi manunemi dumteng ni Tommy. Kakaasi manunemi ng sapsapo kano ti balay mi. Ti anak ko manunemi tinagriin kanya. Mama kring ka. Mama. Oh, abay anak. Abay ha? Andan ni Papa. Ano? Andan na dyan ti jeep na ni Papa. Di man tawak manong name iti tawag ka nagpaiso. Ni Tom. Kasasalita ni Tatang. Tang! Basta rin kayo ni Tommy. Ala. Kakapunta na gunin dyan ako na kita sobre kakarot. Baro. Manong name si Mabat ni Lily kat kastaon na iti panagin narakop da nga gaba. Intuloy mat lahing manong name hindi rekapsat ko na panaturog kastabat ang natatang kaninanang. Pinalubusan ka kay may toy para ti anak ta. Kahit mo asawin, awanak pa dito puso. Sana kas ka rin na ti amin, Tommy. Nasakit tinaramid mo. Di ka dakam ngarot nga gamatag kay da. Tadi mo kayat ka makayda ka. Nga sikat kay da. Da kayo nga gama. Sige, inta ka rin maturog, anak. Yung Papa, yung tatangar te kay da. Mama, awang kay da, siya ka da. Okay kan. Kabigatan naman nun na may nasa pa ka nagring. Nakita agama. Ni Lily manon na may tinapan nang ipaspasyar kang kuwana. Kada gadi mo gustuhan ti anak ko mapanan. Irin ito kadwak maririkabsat ko manon na may tinapan na sapa it karinderya. Nakaluton manon na may ti kusinero nga stay in. Mang Mador, ay, Maricel, okay ka naman lang. Nawantig, okay ka naman lang pa nagtemplam. Nuanyat insurom, Maricel, sa tungtong palag. Nasiyat na kosta. Ne, nadot ko sa meron. Dududua pala ito waitress. Ay, sa berdura. Kakalain nung madadlado na gito eh. Adadan ma'am, gitan na eh. Ay, Maricel. Kapag ito mabisinak, manong namin traping ko tinanan. Ano din suro ka templa, manong naming, kadigito potahe, kanimang madur. Okay. Eksepsipo takman natin, balaag kanyak ni Antia Sabel. Nampakan agda umay nga customer nga, mangibaga nga, ada alutit, kada ipas mo ang ilaw. Labi nasmat manong naming ti tungtong palem, sekna niti salunan. Naka-screen. Ada man ngilaw, may matay nga sigod. At nga maliklikan ting ilaw eh. Ngem, hanga ka sa karina dumid tang karinderya nga, handa screen naman, dala ta nakalukat. May demanon manon name, di kita kaama dito karinderya. Dito tinipan ng tipuan ng tiya, inornong tayo di. Iso. Akan, siyempre, tibayagnan, abrot kon, nadabayan ornong ko. Ornong ta. No, da itipon mo, mabaling ornong ta.
Imawan, di ba? Ganda. Nangururnong akmat ka. Hamong ipanamin na yung babae. Ada mabalinda, Emma. Kahit, abi nga rin nga siya kayat mo. Ada kayo mabalinda? Gabuti sa katipat-patay ko, Maricel. Kanadanak ta. Nga mga magsubli ka na ta. Tabay mo na putol na yung babae, di na kahit taganak eh. Patpatayan na dyan anak putot mo. Namintalo, nagparegregan eh. Sus! Inggakin ko na. Sut nang isukatam kanya. Imbatag ka. Gagangay lang ti lalaki kas dyan eh. Gagangay lang ti lalaki nga. Romaman sa baling babae. Sang kundon nga rami din. Please. Ika na kumata another chance. Di ipakitan ti kinapod no. Ipakitan ti kinapod no. Saan ako nagsusubli di syudad? Nagsubliak man. No pasadak. Ngang baliw akong tirutak. Kahit mo sa wan. Rutam ti umay dito yami. Wan. Alis to lang na ta. Alumat ama mo gintam. Pangaramidan ti kastoy. LTRB. Di aramidan. Ibanagnak mo no talaga matlang napasnag ka. Inaramid nga ron manong name Tommy, iti nang bali, iti ruta na. May san nga itipon manong name kadag iti jeep. Sumabano lang ang jeep nga biyahe. Iti lugar mi. Namaban sa Diyos yun. Adan duwang ang bulan manong name kastat mapaspasamak. Hindi ko nakanyak ni Tommy. Will you marry me? Tommy? May mesa nga bubungan pagyanan ta. So nalayang tata ti anak tat kakaidak sa nga sika. Anak ko na nagritao no saan ta nga kasar. Saan ka di nga kasat ko na tatatang kinanang mo? Kakabsat mo? Saman. Itan ti pa nagkalaysata. Nga plano tayo di. I love you, Maricel. Pagpagpagpag mo kumati anak ta. Nagkasapulan ti ading na. Bobby, Tommy ko nam. Tommy, gidam kadlang. Tsaka mo ti bagbag ako. Mabuti nga kami na mga nasaktan at tumanin sa Anton. Ikanat sa baling at chance, please. Nasaktan ka man siya mandat mangagas. Sige. Ikang ka man sa baling at chance mo. I love you. Sige. Ayatin ka manin. Ay, gamanak. Kinunahan naman ang name kit inarakop no. Uy. And I miss you. Miss. Awanin ti kakaimasan sa nasika. Pangarag sapal ka pala sa bali. Saan doon nga mo ulit? Wala lang nagpalpalakpak manong name ni Lily. Gabutan na nasukalan na kami. Yes. Mayat kan, mami. Papi nga, mami matin. Ay, mama, kunak ko. Mayat ako na anak. Mabuti na marik na ako na nagbalbali ni papang mo. Di kasar ka nga, Roden. Dito tangang kasar. Pakamok na Roden ka din naganakan niya. Anda malang naganak yung kaya. Anda. Matayo lang ang tianda eh. Yung pakamuhak. Tad ito'y ang maangay ti kasar. Dito yung mga ipatagder ti balay tayo. Ito asadag ti karinderya. At the for sale ka luti itilikod na. Kadi, ando man ang matlayang? Siguro. Ando umanay, gabat ando maturno iti bangko. Wow. Makapalay tayon, at pa negosyo, sa the jeep, ngay pasadak. Sabi ko matandang tumaten ading ni Lily. Kasi lang rin tinapasamak manong name, dito kami nga nagkasar, iti ilimi. May iti partidos na. Imbes ko mga ipan na kijep lugar da manong name, nagbati dito ni Tumi. Taada nga rin negosyo mi mama. Nadaan iti duwa pa yung kabsat ni Lily, da Tumi Jr. kastamatan kaniya Jennifer. Tuwang babae, may isang lalaki ti bunga, tenayat mi kini Tommy.
Nga tinaminsan kadadamay sa babae nga bimalait. Nga dahil takat nagsagabaak. Nga dahil nga tamat tirason manunay mi tatno agawidak, kadakwartak, tapno makipas doy kak iti karinderiak. Wen. Kat inalami nga ninang mi manunay mi ni Auntie Isabel. Wen. Nagasahumat da Rodel kay ni Nancy manunay mi kalbasan ti makatawen. Inanak mi dat kasar. Kaday din tawen manunay mi sumat panagasawa ni Mike. Timatlang pada ng empleyado manunay mi iti nagbaling kagasat na. Awanin ti sa pulag pa manunay mi. Iti kadami nga ragsak, kada tiragsak ornus kantalin na ay ti pamilya binangon mi kinitumi. Kada kami matlang tinagkatuloyan manong, gabuto talaga handa kami tinekari, titungkal mais. Nagragap lang manong mi, ti karinderya mi, idi ta kapigsa iti lockdown, kapigsa iti pandemya last year. Ngayon tiyagdama, manong mi, still, na naka-open. Agpaspasada man latati, asawak manong mi. Dagiti karibal ko nga karinderya, manong mi, may masalangan tinabati. Sa balin tinipasdek sana nga karinderya. Dito nga ti pakasalita, kadagyaman naklaunay ti anos mo nang ibasa, at sabi kumatadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarimingan ti biyag, kadagiti pahadag nga timngeg. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga rodagyaman nga pagkayam mo, Maricel.